Hello everyone! Ngayon ay magluluto tayo ng papaitan. Kailangan natin dito ng patis, liver, sibuyas, bawang, siling haba, ginger, beef stripes, or ito yung tuwalya ng baka, beef, pinapaitan mix. Ito yung gagamitin nating pampapait sa ating dish na to. Siyempre, meron tayo dyang salt. Gagamitin tayo ng beef cube, black pepper, ayan, cooking oil, at yung lime. Pwede rin kayong gumamit ng kalamansi. So, start na po tayo. Magigisa tayo dito ng bawang, sibuyas, at luya. Siyempre, uunahin natin yung bawang. Nakalohit lang yung ating apoy para hindi masunog yung ating bawang. At kapag okay na tong ating bawang, pwede na nating isunod dito yung ating luya. Then, lalagay na rin natin yung sibuyas. So, tuloy lang natin yung paghalo dito sa ating ginigisang sibuyas, bawang at luya. Pagka okay na, i-add na rin natin yung ating beef stripes. So, sa pinapaitan guys, or papaitan na tinatawag nila, commonly, ang mga ingredients is lamang loob. Kaya lang, dito kasi walang mga lamang loob na nabibili. So, gagamit tayo ng, sa nakita nyo nga kanina sa ingredients, is laman ng baka. So, ayan. Add na rin natin siya. At itutuloy lang natin yung paggisa hanggang sa mag-brown na yung ating beef. Sa mga nanonood po na bago sa kanila ang pinapaitan po is an exotic Filipino dish most loved by drinkers. In short, pangpulutan. And also, pinapaitan or papaitan, others call it sinanglaw. This is a well-known Ilocano soup dish. Usually, they add pait, which adds bitter taste to the soup. Pait is the intestines. How is that sounds? Yeah. So, ayan. Brown na yung beef, kaya ilalagay na natin yung liver. At itutuloy pa rin natin yung paggisa hanggang sa maluto yung ating liver. Madali lang namang maluto yung liver, kaya okay lang yan. So, sa recipe na to, gumawa tayo ng simpleng version lang ng papaitan. Once matapos maluto yung ating liver, pwede na natin i-add yung patis. Also, add black pepper. So, yan. Mix ulit natin to. And sa exact measurement po, pasensya na po, hindi ako naglalagay ng exact measurement. Tansyahan na lang po, no? Kayo na lang po yung mag-adjust. Lagi na lang kasi ako yung nag-a-adjust. Anyway, so itutuloy lang natin yung paghalo dito. Actually, gusto natin ma-evaporate yung konting sabaw na dyan sa pinakailalim. I think medyo na-achieve na natin siya. So this point, maglalagay tayo ng pinapaitan mix. At tuluyan natin siyang patutuyuin hanggang sa mawala na yung sabaw-sabaw dyan. So, patutuyuin natin siya guys. After nating patuyuin, maglalagay tayo ng tubig. O diba? Sa pagluluto, parang niloloko lang tayo niyan eh. Teka, add muna natin itong beef cube.
bago natin makalimutan. So, tuloy lang natin yung paghalo dyan, guys. So, ayun na nga. Pagkatapos nating patuyuin, lalagyan natin ng tubig. So, ano to? Lokohan? Pabago-bago ng isip? Pagkatapos mawala, babalik ka? Ganun-ganun na lang yon. Hindi pwede. And the Best Actress Award goes to... Charot lang, guys. Ganun talaga, dapat binabagay natin sa dish yung aura natin today. So, bitter. Ayan. So, okay na to. Pwede na nating i-add yung tubig. So, again, guys, tansyahan din po yung kung gaano karami na tubig yung ilalagay nyo. So, since gusto nating humigop ng mainit na sabaw, dadamihan na natin to. So, yes guys, sabaw po yung nakikita nyo, hindi po yan swimming pool. Mukha lang po siyang swimming pool. Sorry na. So, kailangan na natin siyang pakuluan. So, tatakpan po natin siya. Ayan, kumukulo na siya. So, i-check lang natin kung okay na ba yung lasa nito? Or kung luto na ba talaga yung mga nandyan? Baka nagjo-joke lang sila. So, ayan. Haluin lang natin to. Check natin. Yeah. Malapit-lapit na tayo sa katotohanan. So, susunod natin gagawin is lalagay natin dito yung lime na na-squeeze na. Maganda sana kung may kalamansi, kaso hindi kasi available dito yung kalamansi. So, ayan. So, ayan. Takpan muna natin to at pakuluan natin siya uli. So, ayan guys. Luto na yung ating papaitan. Gagawin lang natin is make sure lang natin yung lasa. So, na-check na kanina yung lasa, kaya naman walang asin. Hindi nyo naman kasi sinabi guys, di pala tayo naglagay ng asin. But that's fine, it's never too late. Pero may lasa na siya kanina. Medyo kulang nga lang. Marami kasi tayong nilagay na sabaw. So, ayan. So, dagdag pa tayo ng konti pang asin. And don't worry, it's gonna be perfect. At sa puntong yan, ay okay na yung lasa ng ating papaitan. Perfect. Kaya naman, ilalagay na natin yung ating siling pangsigang. Yan, siling haba yan guys. Pwede kayong gumamit ng siling labuyo kung gusto nyo ng mas maanghang. And it's ready to serve. Inuman na! Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. And I know we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la life. Love is like the face
And I know